Good evening guys, welcome po sa ating YouTube channel Benji Boy Cobra at Facebook page Benji Boy Cobra. May nakausap po tayong nagtatrabaho sa Iriga City Hall of Justice, si Ate Annie Hermojeno. Sabi niya po sa akin may problema daw po yung kapatid niya sa piggery kasi may mga namamatay daw pong baboy. Ngayon po schedule natin siya bukas para masuri at mahanap kung may ahas nga, para po maiwasan yung pagkamatay ng mga baboy at makadisgrasya pa ng tao. I-rescue po natin yung ahas, yung cobra o kung anumang ahas ang makita natin doon, para naman po wala nang masaktan o mamatay pa. Shoutout po pala sa mga bagong subscriber ko at salamat pong lahat sa inyo sa mga subscriber. At sana lumago pa po ang aking YouTube channel. Shoutout po pala kay Judy sa mga subscriber. Subscriber po natin yan. Ano nga? Dito na po tayo sa boundary ng bawang area. Barangay San Juan. Ronaldo. Sabi ako kay ato nga portasyo.
Ako kaya sumigra ko sa... Ay, ang pala doon. Okay. Ay, kuya. Ikaw sumikuha sa mga hermana? Oo. Sinito racket mo. Ay, para tinday ka sa ano. Maulan kasi dun sa ano, bundok, pababa sa amin. Kaya medyo tinanghali ako. Saan ka sa bundok? Saan ka? Santa Teresita. Ay, ano? Sa Libas. Pag nalibas pala. Teka. Teka. Iwan ko muna to kuya ang bag dito. Oo, ano. Gaman. Basta. Kabayad ko pa. Gusto na po yung istorya. May ano ka, Oo. Dito muna ako. Oh. Record. O ito guys, mga nagtatrabaho dito. Vloggers. Yan, sila yung mga nagtatrabaho. Wala akong kasama ngayon kasi busy yung mga anak ko. Tara guys, kain tayo guys. Ito ulam nila oh. Sarap. Oh, shoutout na kayo. Shoutout dyan. Shoutout na, yung gusto niyo shoutout. Shoutout. Walang ma-shoutout. Kaya, kain muna tayo guys ha. Okay guys. Umpisa na tayo ulit. Tapos na tayo kumain. Puntahan natin yung sinasabi ni Kuya. Yan guys, wala tayong nakakuha. Lawak pa naman ng bakuran. Malawak na bakuran oh. Doon yung piggery. Pero wala man lang pala tandaan, wala man lang mga marka. Baka yung kinakamatay ng baboy baka may sakit lang. May natake ng high blood. Naman lang tayo makita maski anong palatandaan dito eh. So guys, may pinagbalatan dito guys. Baka
baka nandito sa loob. Jackpot. Kuha tayo dito guys. Sa loob. Okay guys, may nakita tayong pinagbalatan. Pabalikan natin. Baka nandito siya sa mga pigs. Tingnan ako ng tulong. I-ano yung mga pigs, ilabas muna. Tapos sa ilalim kasi na itong flooring, butas. Doon sa may dulo. Okay, okay. Patap siya pa. Ayun, tignan mo yung mga Madami. pinagbalatan, oo. Filmas ko nga Doon sa loob, ang dami. Ang sabi ko, baka dito lipat ng mga ahas eh. Oo, dito talaga lilipat. Tignan mo dito mo sa likod, oh. Ang haba. Malaki-laki yung cobra. Ah, Cobra. Ito, oh. Mahaba, oh. Bago pa to, oh. Bago pa yan. Bago pa, oh. Dito sa ilalim nito, oh. hindi lalabas natin ko. Lalabas pa yung mga pigs para maayos yung pagkaano. Para matrace ng gusto. Ito po, oh, tignan mo boss, oh. Ayan pa dyan. Oh, ayun, oh, pinagbalatan bago rin, oh. Baka mga 2 o 3 nandito, ayun, oh. Malaking size din yan. Pag ako pa lang sa pigs, biglang natakma. Saan ito mga kukutri naman raw? Binalintong ko baga sa mga tray. Ito kasi may butas. Saan yun? Nandito, oh. Yan, oh. May bakas eh, oh. Yan. May palatandaan siya eh. Diretso dun sa likod. Punta dito sa ng flooring ito, oh. Yaga na masimot kong may sa kasi na ako pala nakaptan na suwan. Hindi ko kadalaga na pagpunta sa ako. Yung panggil kasi, wag ko pa. Nalug pa yung mga babo pa ng ganda. Oo. Talagang sadi kaya naglipat mo sa mga babo. Kaya mo tinuyo ka dito. Nagkiloko sa babo. Yung mga udo sa babo. Amo yung tinuyo ko sa wow. Ito baga na ilulupad to. Ayun, oh. Pwede nga niyo. Ito puro. Uy, ang talaga, oh. Kasi na inulo. Ito, sino ako? Sa kaya araw. May kalas ka sila ako. Kuha na lang. Kuhaan. Hindi drag mo na ako pag tag-vlog yan. Tapos ang boss magbabantay sa likod. Sa likod. Tag ko kaya sa to kaya sa exit nila. Agto maglulog. Ganun ba dito likod? Hindi ba ako pag abang inakot nila to, ako magluluwas isa-isa. Ah, O i-check ko muna kasi ba may pagdakma nila, si matakma. Lalo madisgrasya. ito may silip dito yan eh. Babo, dito mga silip sa labas may silip. Babo kang sa atin sa magdulong-dulong. Manok. Option sa kupra. Yan nga ito kita sa kupra. Oo, baga ito binapat law. Nabat ko. Abo, nang sa kupra. Katagal, pating po. Talaga, ubo na. Idolo talaga itong klase. Puta baka na Amo, idolo talaga. Ilulura talaga o kuha na? Amo, idolo. Baka alas na.
Alas pa. Hindi, dulo. Ha? Kali ako kabago pa. Ala. Di, ilulo. Bugo pampok ni. Hindi nga na, tigbak na babo, oh. Tinukaading klase kadi, oh. Lupa na. Ha? Babo. Ay, tigbak na babo sa di. Dagal yan, ibig sabihin, dagal na puta ito. Baho. Dapat ko muna sa pusa basa. Tingin ko. Guys, nakapagod. Ang daming feeds. Puro dito na sa ilalim ng ano, flooring ng mga feeds. Sa pinaka-flooring niya, butas na. Basag na nga yung simento. Dahil bumagsak yung ano, yung mga nakaykayan. Ang daming patay na daga, ang baho. Doon, meron sa kabila, meron pa. Hindi pa naayos nandun. Balik na lang tayo guys mamaya. Magpahinga at magsigarilyo muna habang tayo'y nagkakalkal ng pigs. Nasaan na ba ang mga kobra dito sa ilalim? Magpakita para aking makuha. Ganyan lang sana kung kadali ka habang tayo'y nagkakalkal ng pigs. Tinungga nyo. Tulong ka, oh. Magkulong ka. Paluog. Magdali na. Yan guys, ito yung ano, cobra, oh. Oh, lumabas! Ayan, Jim! Pasuyero ka din camera. Kamera ko, tindihan mo. Dandan. Oo, di. Tulog! Di pagpaliwagon. Ito ka nung ah. Nakarang magabot. Sari man manay. Tinakba ko, nabiliwang ko kaya, nagdiretso sa diya, nagsuksok sa diya.
Lumalagpas ang sitong. Baka namang pasyon na ako. Kaya, baydaran niyo isang sim. Baka magluwas. Sari hadiliyo, pampukpuk. Pampukpuk berani ka, Bird. Bay, pagpukpuk ka. Di ba ko pag-video ka? Ito na! Ay, taano? Taano? Tado na, pain sa do. Tado. Pain na do. Paluwas na. Di ba niya makaluluwas na to? Gano'n nagluluwas Tana na. Tado. Yan sitong. Siton. Gaya na oh. Tado na. Ay, kobra. Kubra talagang puta yan. Nagbibiga. Ay, batok lang ako. Ayaw ko. Dong, ayaw ko. Ay, bading ako. Ha? Ama ko. Matok ako. Ay, kakaptan na napayo kan. Bibigak pati. Buwan inam. Sabihan pang ano to? Pangipit ka baga. Pangipit. Yung bibigak. No. Mga sunod to. Episode ka. Pag nakadulag yan, didaan ka na ko. Kaptan mo ito. Pisaon ko ito. Naralaw sa ka. Sugat ang camera. Ako pa yan tuluyan, mag-iriban. Iriban siya. Kung sanayan na tulo. Big family yan. Di pa ngayon nabubot-bot to ah. Hindi pa sanayan ah. Puta, ano? Apa? King Cobra. Takmasan ko sa bago. Bibitawan sa bundok. Bibitawan sa bundok. Bibitawan doon. Look, andun, andun. Nagsisilong. Nandun, sa buwa. Potong. Saan ka yan, potong? Potong, isa to. Bibigak pati. Sal-sal. Laki na boss. Ayan. Ibablog mo yan, ibabox mo sa Facebook. Nakakuha tayo ng isa. Hanapin pa natin, may mga kasama pa yan. Marami kasing maraming pinagbalatan. Mamaya na lang. Hindi pa tayo tapos guys. May dalawa pa. Dalawang kwarto. Dito kasi meron pa eh. Hindi lang natin alam kung nandito pa yung ahas. Doon sa kabila. Kaisa na tayo. Ayan guys. Kalabas na alas 4. Wala na, isa lang talaga. Ito, isa lang. Ang daming pinagbalatan pero isa lang yung nakuha. Baka nasa labas yung iba.